ipapakita ko sa inyo kung ano yung nasa loob ng aking bag. Sound effects. So, quick lang to kasi mag-ano lang talaga what's in my bag. So, ito first. Glasses. Ito, baon. Pero sure ko hindi ito magagamit kasi walang mainit na tubig dito. Tapos, ang aking vape. Tapos, tissue. Tapos, next na compartment. Ay, ano pala, yung bag ko is Deuter Futura Pro SL. So, 34 liters siya. 34 liters. So, liter A, B. Tapos ito, parang makeup something. So, hindi naman ako nag-makeup. Ano lang to? Pulbos. Ano? Makeup vlogger. Wala. Hindi mo focus. Hindi ko pwede mag-makeup vlogger dahil. Tapos, ito yung ginagamit ko na BB cream. No, hindi mo focus. Yan. Focus. Ay, hindi mo siyang focus. Basta ay, makeup kit nga sa sunod direct. And then, ito, mga chargers, mga camera at cellphone. At power bank. Tapos ngayon, ito, yung mga toiletries. So, dito yung mga sabon, mga shampoo, and yan. Uy, di mo siya klaro. And then, ito na, yung gamit. Yung mga shorts, hindi pala yung mga damit, mga bra, panty. Tapos ito yung mga shorts. Yan. So, yun lang yung nasa loob ng bag ko. At magbibihis na ako, mag-aandam na ako. Prepare na ako ng mga gamit ko para bukas kasi 4 AM yung start ng tour namin. So, 4 AM. So, dapat mata na kami ng mga 3:30 or 3:45. So, yun lang. Instant, instant, what's in my bag? So, yeah. Bye! So, I will show you yung pinag-stayhan namin dito sa Biri Island. Dito siya sa Exequiel Wyn. Nasa second floor tayo. Try natin akitin. So, pagpasok mo, eto na agad. So, yan yung room namin. Fun room lang siya. Kaya, naka-open yung door kasi ang init. Fun room lang. So, ano lang. Bed, tas, yan, extra bed. Yan, simple. It's just for $350 per person. So, ito yung view dito. Yan. Tapos, may common CR siya sa mga fan room. Ito yung mga rooms nila. Bago-bago pa to, guys. So, ito yung for men. Ito yung for women. Tapos, hello! Pangit ko talaga. So, pag pupunta kayo ng Biri, dito kayo magstay sa Exequiel Wyn kasi bagong-bago, fresh na fresh. Bye! Tapos, mura lang. $350 per person for fan rooms. So, what are you waiting for? Book now! Ito yung single bed. Yan. Yung naka-open kasi yung door, yung window. So, pwede kong mapasigop sa inyo. Yan lang. Parang mura lang ata ito. Hindi ito nakaabot ng 1K. Parang mga 500, 800. So, yun. That's it. Bye-bye!